Nalubat. Uminom si Darna ng ano, gamot. Parang naging si Tilo. Kasi naman, Tilo! Uminom ng gamot ng ating bida. Hindi pa yan tayo nakabigay ng gamot ko. Nalipasan siya ng ang bait. Nalipasan ng bait na bait. Nalipasan ng goto. Hindi nalipasan ng ano, busog. Kasi nagutom na eh. Para masabi lang na may naahit. Dito lang sa taas. Madaya. Asa na maghalo? Sa loob, pagkala, mainit. Ibig sabihin ka lahat. Bala, kahit saan. Ito naman. Sa loob, pwede na rin. Para dito mainitan. Pwede. Next year pa yun. Pero bagay kung lahat yan. Lahat aan. Yung ano, doktor. Mas bagay kung lahat aan. Maraming nagsasabi. Hello! Ay, yan na. Yan na, may lalabas na. Wait lang. Magalaw na. May lalabas na yung Serena. Sa ilalim pa. Matigas. Yung nasa ilalim daw, times 2 ng ganyan. Times 2. Huwag kang magbilad. Okay lang yan, kuya. Hindi tayo tatablan ng ano. Init for today's video. Kararating mo lang? Opo, kuya. Ang haba ng biyahe ko. Sorry, ganun niya. Naga. Traffic. Ang sakit sa ulo. Oo, kakarating ko lang din. Weh? Saan ka galing, kuya? Nagpa-restro. Ayo. Saan? Yung banbaga dyan. Wala ko. Wow. Naghahakot po si Kuya Jason TV. At ito naman po si Kuya Noli. Ang Yo! pogi. Ang pogi. Ay. Binistay na rin. Ay, na po yung makulit. Binistay yan. Binistay. Wow, I love Binistay. HK. I love HK. Uy, yung pogi talaga, kuya, pero aantayin namin yung dito. Mas lalong po pogi. Tingnan mo. Iba talaga, oh. Uy, alam. Bata mo, kuya, oh. Umuti pati. Oo. Nambubula na Ay, si Gwen. pogi. Iyan. Oo. Iyan. Nambubula na si Gwen, oh. Iyan. Full charge kasi yan. Nakatulog sa bus. Hindi. Masakit Nakatulog sa kuya. bus. Bye-bye, kuya. Nakatulog sa bus. Hey! Yan po, nakatulog sa bus. Model for today's Ikaw daw? No! Stress ako, kuya. May mga, may mga punggod. May mga punggod. Yawat. Ang galing ko talaga mag-Tagalog, kuya. Ganun ako. May mga punggod. Walang lawi. Oo, walang lawit. Ang pangit ko talaga, kuya, oh. Ha? Hindi na, mabaga. Stress sa sa biyahe. Malungkot ka eh. Medyo, kuya. Kasi nasayang ko Kasi yung... wala si Tilo. Ayun, wala. Nandun na siya sa Karamuan. Oo. Nagkarambuan na. Ikaw magbilad. Di susundan natin si Kuya Jason TV. Papalakas pa yan. Whee! Lo. Isang simento. 8 ano. Si Tatay. Wagalaw. Yes. Okay pa. Inaga na. May ano dyan. Basa na, oh. May ginto dyan sa ilalim. May ginto yan. Walang pakiramdam. Tingnan mo, walang pakiramdam. Ay, tatabunan ako na kuya. Huwag mo akong tabunan. Hindi ako tanim. Hindi lang siya tanim. Hindi siya tanim. Whee! Ayan, antayin natin si Kuya Jason dito. Wow! Ay, tatay. Whee! Hello, Bintana. Apa? Ang apat na, kuya. Sinisimot niyo ano? Laban, kuya. Laban. Laban, tatay. Laban lang. Kahit anong Fighting, kahirapan. fighting. Wow! lang. Ang laki po ng bato. Nawawala yung kakulitan ko dahil sa pag-ahit ng ano ni kuya. Opo, pinagtutulungan na po nila yung bato. Ay,
andyan na yung ginto. Mayaman na tayo. Ang laki ng Andyan na. Mahiwagang salamin. Ate Jenny. Hello. Nag-wait po kami sa ginto. Ayun na, pinagtutulungan na nila. Tapos ngayon, ang ginto, yung mga uod. Maraming uod. Ano pala talaga to? Kalsada, tinibag. Oo, tinibag na yan yung dating Tinibag na flood kalsada. control. Tapos nilagay dito. Nilagay dito yung mga... Tinibag na kalsada. Ay, hindi mo yung naabutan, kuya? Yung dating Dati na yan. Maliit lang yung ano, Toblerone dito. Oh! Toblerone ang tawag namin Naka doon. ano na yan eh. Nandyan na yan. Yung flood control dito, kuya, ang tawag namin Toblerone. Oh! Mahabang Toblerone. Matindi, no? Oh, ganun kasi siya, oh. Maliit lang siya. Flood control. Yes. Amo ka? Uy. Malapit na yung ginto. Punta na lang dito. Lalabas na ang ginto. Oo. Padoon talaga. Baka maipit yung kamay mo. Oo. Ayan, may ano. Ayan si tatay. Ayan, pang-5 na ata, pang-6 na yan ni Kuya Jason. Anim. Uy, kaya pa kuya. Kaya pa. Water. You want? Meron. You want water? Yes. We're Englishing for today's video. We're Englishing. You're so big rock. Wow! There's a big rock. Yeah. Yes. Rock and roll to the world. Yes. Ayan na yung ginto. Tapos papunta doon. Matindi talaga. Orasyon. Hindi kaya to. Oras yun ni Rogel. Yung ano lang sa lakas. Hindi ako marunong mag-orasyon. Ayan, pinagtulong-tulungan po nila yung laman. Tapos ako dito nakatayo lang. Ano? Ang tambol pa. Tumubo na po kasi yung ano, yung bato ni Darna. Barko yan. Hi, tatay. Are you okay? Oo, pogi. Hi, Kuya Gatso. Ay, isa rin, pogi. Ay. Ano, balbas. Ay, May kaso sa ilalim. ay. Kaso muna dito. Nag-ano din pala si Kuya, nag-ahit ang mga bumata, ay. Mga bumata kayo, ay. Nagpapapansin lang yung mga ganyan. Wow. Maipit kayo. Ayan na. Lungon. Ayan na sila, oh. Lahat. Oh, wait lang. Lahat. Bilang. 1, 2. What? Wala pang 4. Hindi pa yan isa. Wala pang 4. Ang bilang mo ay. May balita. Okay. 1, 2, 4. 1 to 4. Saglit. Isang tao. Saglit ako eh. Malaki. Malaki talaga. Laki nun eh. Hindi mo kapasok dyan. Pwede yun ibenta, Charles. Kasi yung ano, bato ni Darna. Kung may ano sa ano. Lumaki na. Kung may maso. Sige na, tingin mo na. Hindi, kailangan dito ng ano to. Tuwang. Ibuwal-iwan ka dapat. Makakalso. So, ayan, so. Tika! Kalson, kalson. Oo! Dito sa ilalim tayo. Hindi yan siniseryoso. Hindi yan siniseryoso. Kailangan pa yung taw. Ay, tatay. Kalso, ayusin mo kalso doon. Uy, cutie. Wow. Para kanino yung kiss mo, tatay? Kay Ate Jenny daw. Wala natin ito pakalso! Dito muna! Kaya natin pakalso! Ang mahirap mo! Pagdinig ko, pang kalson. Ang kalson. Pang kalson. Pwede mo. Alisin mo yung balita. Kabila ata. Malaki talaga? Po, nalubat. Uminom si Darna ng ano, gamot. Darna! Ha? Parang naging si Tilo. Kasi mo, Tilo! Imbes na maglipad, ito na. Darna. Uminom ng gamot yung ating bida. Thank you po, Kuya Jason. Thank you, Kuya Jason, sa pagbigay ng gamot. Oh, nalipasan siya ng ano.
Nalipasan ng may bait. Nalipasan ng bait na ba? Nalipasan ng gutom. Oo, tapos sa biyahe pa. Hindi nalipasan ng May gutom. jet lag ako. Nalipasan ng ano, busog, kabusugan. Kasi nagutom na eh. Ano yung nalipasan ng food mo? Medyo maang fried chicken tapos di mo nakita. Uy! Gumad lang. Ito lang. Aray, ang usad na. Umusay ka. Baba mo to. Bal! Para umangat. Ala, nahulog. Tumuho! Nahulog. Parang kaya na ng kahoy. Kaya na. Okay. Sige na, kahoy. Tiwala lang talaga. Tiwala labo. Lubat na. Adi, lagyan mo ng bato. Okay lang daw sabi ni Kuya Jace. Yan, yung pagitan ng... Yan. Wow! Ay, Kuya Gacho! Ang pogi mo naman po. Mas lalong bumata. Ay! Ano yung kahoy? Kalso ka. Ay! Tika lang! Kalso! Teka lang, kalson. Tol, tayo. Ikaw muna, Kuya. Kalso baga? Oo. Sabay mo lang ito. Oo. Kaya. Kaya yan, tiwala lang talaga. Wala lang kayo. Oo, tiwala lang. Hindi kayo nagtiwala. Takot yan. Oo. Yuk muna, ti. Baka muna. Yun mo. Natin, pasok. Nakumusad na. Laban, Kuya Jason. Laban. Grabe! Sulit! Ang laki po ng bato. Musog na baga oh. Supportive videographer. Sige. Laban. Nana. Pero sinusugan niya sa ilalim yung kanina. Mangat na. Sana sa iba. Video reaction to. Sa iba bukan. Video reaction ni Kuya Jason. Ay, Kuya Gacho. Tatas ka na, Kuya. Kalso! Patiguan mo ng gas. Okay na yan, dito. Sige na lang! Kalso! Balik mo yan. Hawak dito, balik ko dito. Tanggalin mo. Sa may pangit. Kuya Loli. Hindi. Eh, tanggalin mo ito, kawayan. Tolo. Ito, tolo. Tanggal mo na yan. Tara na. Ito na, kamay na lang. Hindi na pupunta sa baba yan. Binusog yun. Ay. Perfect! Success! Success, huwag na. Success! Ano masasabi mo, Kuya Jason? Amo. Tiwala lang. Tiwala lang pala. Basta't magtiwala, huwag kang matakot. Hindi ka pala talaga natakot, Kuya. Hindi. lang talaga. Basta magtiwala. Kalso. Yun talaga ang nagpano sa ano. Isang oras. Kaya tanggalin natin yung kinalso. Kinalson. Tanggalin natin yung kinalso. Oh, di ba? Kinalson yun, Kuya. Yan yung kinalso kanina. Kinalson Oh, nga kinalson. yun. Ano yun, ibabalik? Ay, babalik. Ibabalik naman daw. Balik naman. Babalik naman daw. Solo daw si Kuya Pwede Noy. talaga ibabalik. Pwede. Balikan doon sa taas. Sana all Pwede binabalik. talaga. Wala na, nagkurap na ang vlog ni Kuya Jong. Hindi. Kurap na ba? Ilang minuto na? 1 minute. Ade, bubuon, tani mabuhay. Stop mo muna. Lasing. Ay, yung parang yung mga ano. Magtulog yun ako. Pag-gising. Uwi na Magalaw na pala? Magalaw na.
Give tayo ng ano, tubig. Give ng tubig. Kunti na lang yung memory card ko pala. 45 minutes na ano yung memory natin. Wow. Kailangan talaga bumili ng memory card. Basta't magtiwala, huwag kang matakot, huwag mabahala. Kung bumusa na anumang kailan, maganda. Yun, buhat. Time check, 1:00. Yan. Buti nakahabol pa tayo. Wala sa tayong vlog ngayong araw. Tubig na nga oh. Pero may tubig na. Pero pagkamantay doon. Pero may tubig na. Si Ate Jenny. Ate Jenny, maganda ka. Maganda yan. Ay, walang ano, walang ganyan. Oo, Sige lang. Kaya mo ay. Oo. Literal na nahulog. Pagkaulog mo, Sayang. Sayang. Laksan mo. Sayang. Tol, Carlos Yulo. Dive, dive! Yulo ba? Carlos Yulo. Ilaw. Carlos Yulo. Ilaw. Ilaw. Ayan po, lumamig na yung hangin na naman. Parang nagbabadya. Nagbabot nga tayo. Hindi ko talaga. Dadagdagan pa yun kasi ulam. Sige. Halo. Oo. Nabadya na naman yung ulan. So, manguwan sa ulan. Buhangin ng likpa to ah. Ay, buhangin. May stock tong pala na to. Hindi rin talaga magagamit. Wala talaga. Ang tumati iba, nakaganon na din. Sabad ka na. Sabi mo, sipag mo yun. Nakatingala lang. Tingala. Hindi ko magagamit lagi. Pag walang wala, magagamit talaga yan. Pangit gamit.
Hi! So, hello sa ka-Jason TV. Tama, ka-Jason. Paring Jason. Tapos may pa-challenge tayo kay Pula. Ayan, nagchichika kami Guys, ni may pa-challenge kami kay Pula. Ano siya, gusto namin siya mag-crack top habang nagtatrabaho siya dito. Yan. Di ba, Gwen, ano? Agree ko. Sana mag-agree din kayo. Yun ang Ano guys, comment nyo na mag-crop top si Pula sa ano. Mag-agree kayo para maganda yung comment ano nyo? natin. Para mabago naman yung ano guys. Pinamustahin mo pala. Ang musta siya. Hi John Santos! Kumusta po? Ano? Sana ano ka lang, Stay saan ka healthy. man ngayon, lagi ka mag-iingat at mag-ingat po sila sa'yo. At ako rin, mag-iingat din ako para sa kanya. Ayun lang, ingat. Stay healthy po. Yan. So, ayun. Sana mag-agree Guys, kayo. Agree po kayo kung si Pula po ay magka-crop top habang nagtatrabaho pa siya dito sa ano. Abangan next vlog ni Kuya Jason. Kuya paring Jason. Mali pala yung sinabi ko kanina Jason TV yung sinabi ko. Kuya paring Jason. So sana mag-agree kayong lahat. Kuya! Mag-agree kayo lahat para maiba naman yung suot ni Kuya Pula. Ayan. Parang mas exciting na nakakarap-dap si Kuya Pula habang nag-work. Di ba ate? Di ba? Aabangan natin yan next vlog. Dapat magbili na tayo ng crop top. Kasi guys, ang ano kasi namin dito, pag halimbawa natapos na tong bahay ni Gwen, may pa-challenge kami, sasayaw kami dito. Oh. Tapos masasayaw. lahat naka-crop top. Ayan. Yun ang gusto namin ni Gwen. Ano guys, comment kayo kung ano nyo, Suggestion nyo. suggestion nyo. Kung agree or disagree kayo. Oh, Carlos. Hindi siya si Carlos Yulo, siya si Damami. Alam mo yun, Kuya? Damami? Yung may... Yung ano, the papa. The Papa. The Daddy. May paraikwat dito. May paraikwat. Nabiktima tayo. Hashtag paray ko at. May paraikwat tayo dito sa likod. Saan ang tawag natin dito? Paraikwat. Ikwat. Ikwat girl. Ito si Ikwat girl. Bantagan natin. Ikwat girl. Ikwat girl. Yung ano ko, yung pet na girl ko. Ikaw ang salarin. Dali na. Wag ka nang ate ganun yung pet ko. Nagganon yung pet ko. Manok pala, manok. Nagganon kasi. Yeah, yeah, yeah. Diba? Sama na sa Isa pa, party, 5, 6, 7. Ay, wala na yung fireworks. Pag nang-fireworks ulit. Wow. May party pala agad dito sa loob. Oh, may party tayo guys. Yay. At ako naman yung Ikwat girl. Magaling pala sumayaw si Ikwat girl. Ikwat girl. Ayun. Kung may Miss Plato, may Ikwat girl. Bumili po kayo. At dito Eto. po kayo sa Ikwat Girl. Ito naman si Carlos Yuluga. Carlos Yuluga siya. Oh, di ba may mga bansag na tayo, te? Para matandaan ng mga viewers. Plato girl. And Carlos Yuluga. Carlos Yuluga. Tinatawanan ka nila, te. Carlos Yuluga. Sarang mo ba na ikot? Hi, Carlos Yuluga. Ako? Inikwat si Green. Inikwat ako. Siya na si Ikwat girl. Si Kuya pala, alam mo yung ano? Carlos. Carlos Yuluga. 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 Ikaw kuya, ano ka? Wala pa. Wala pa. Mag-isip ka. Mag-iisip ako. Basta may Carlos Yuluga na tayo, may Miss Plato, may Miss Ikwat girl. Miss Ikwat girl. Pangit pakinggan. Parang sagwa. Ay,
Para ikwat man talaga. Katalaga. Iya, si Carlos Siluga. Hello, Carlos Siluga. Post ka muna. Kuya. Akin na. Mamaya naman.